guys, November 10, 2:30 PM. Nandito kami ngayon sa may Skagen area. So around 8 o'clock, nandun na kami sa Skau Anchorage area sa Denmark for crew change. So uuwi ngayon si Boson. So antayin natin, papakita ko sa inyo kung saan kami ngayon. At mamaya kung saan bababa yung Boson namin, tsaka yung kapalitan niya, yung reliever. A few moments later. Yes guys, so andito kami ngayon sa may Skagen area. Ito po yung Skagen area. Tsaka yung Skau Anchorage area, dito po mangyayari yung crew change mamaya around 8 o'clock. So 6 hours from now, 6 hours or 7 hours from now. A few inches later. Hours later. Hi guys, so 5 o'clock na ngayon. So 2 hours from now, bababa na si Boso namin. So punta natin kung ready na siya.
na! See you soon! Hihi!